Hi, good morning po. Maglalayas muna tayo. Yan, magandang umaga yan bago tayo mag arangkada. Mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga solid na subscriber. Ayan. Ayan, good morning. Maraming salamat po sa lahat ng aking mga solid na subscriber. Ayan, mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, siyempre ang aking mind. Kay Ma'am Analisa, siyempre kay G Chang Walk, ayan, kay Paul Denise Official, kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out sa inyo lahat. At kay Purple Official, shout out. At shout out sa Nard. Punta ko ng Imos, Nard. Punta kami ng Imos ngayon. Good morning, Nard. Biyahe ka ba? Tama-tama. Maaraw. Ay, good morning sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Bago tayo paspas, shout out muna. San sa Imos? Baka dyan ako mamaya. Sa Imos, malapit doon sa may Walter Mart ba yun? Asibmore. Malapit doon. Halos lagi ako sa Cavite. Yan. May pupuntahan kami doon yung kaibigan ko. Nasa labas ka na, Bernard? Sigmore. Oo. Papasok doon. May pupuntahan kami doon, May kukunin kami papel. Anong aginaldo lang naman yun, yung Sigmore. Tapos papasok doon sa may Papasok doon sa may kalsada. Ingat po kayo doon sa biyahe. Yan. Ingat din. Konti biyahe na din. Yan. Ingat din sa biyahe. Yan. Shout out din pala kay Ma'am Ibing Galyos at saka kay Ma'am Vintage Glowing. Yeah. Good morning po sa inyong lahat. Bandang buhay
bandang buhay na tubig kayo. Parang doon, ang pupunta namin yung ano, Task Corporation. Ayun yata, di ko kabisado yung lugar na yun eh. Kabisado ko lang, puntahan. Alam ko lang siya puntahan, pero yung ano, lugar di ko alam, di ko kabisado. Ayan. Ha? Si? Sasakay sa'yo? Ano siya angkas? Dito ata mga nalipakalaw. Kasi kung was makakalimutan, Ngayon lang siya nag-ano? was mga Kaso. si makakalimutan sa Cavite. Kanino? Kaya sa akin, bibili niya ng ano, ate. Sa Cavite din? Talaga si Kaso. Kanino siya pupunta? Nakapunta lang ng siya. Yung 3 years na wata. General Trias? Dulo yun ah. Kung madidiretso na silang dalawa. Para yung matama sa balik. Si mama mo? Hindi na, nakarin yung business. Angka sa'yo? Doon ba ang ruta mo, Nard? Kita na lang tayo doon. Parang antay siya. Ate, Kaya ako dito, magdadrive dito. makakalimutan na kasi yung ulog nila ko eh. Nag-exit. Taga dyan si Ma'am Vintage sa General Trias. Oh, alam ko doon yan sa ano eh. Sa anong subdivision yun? Sa General Trias. Kahapon na sa Dasma. Layo na nun ah. Boundary na ng Cavite yun ah. O ng Tagaytay. Nandiyan yung kapatid ko sa Dasma sa may ano. Sa Valle Verde. Dasma. Lancaster. Yun. Lancaster nga. Ayala yata yung ano, Lancaster. Pag sa ano kasi, pag sa Lancaster ka, maganda dito daan sa may ano, Molino. Sa may Molino, dito sa may ano, kabila. Mas mabilis ang daan pag dito ka sa ano, Daang Hari. Ilang gawa? Rino. Rino ng Makagat. kanino? Rino. Rino ng Makagat. kanino? Susunod? Dapat Centennial Road. Dapat yung isang dinala mo para napakick up natin doon. Dala nga ni Maki. Yun ang dala ni Maki? Kasama talaga. Lalaki na yung bag. Kaya naman yun, dito isa. Dili isa na kami ito. Kayo ay sama yun. Centennial Road. Sabi daan. Lancaster. Daang Hari yun eh, dulo. Malabon? Ang ano? Daan tayo Malabon? Mabutas. Bakit? Bakit Malabon pa? Doon kami dumaan yung karaan. Ha? Kirino dapat. Saan ba? Malapit? Hindi ko alam sa malapit eh. Dito na sa ano? Saan? Oo, naka-park kasi ito nakakaalam eh. Saan malapit eh. Malayo yung sinidalanan ng ito. Dito na tayo sa EDSA. Yan na, bibis pa lang si Nono. Diyan na. Hindi na ba? Kasama pala. Hindi na naligo. Hindi, kasama pala. Pahiga-higa pa doon. Kaya sabi ko na kayo gano'n din naman. Ano mahulog yan, Marge? Kasi kuwan ko. Wala ko ng phone. Kaya mo na. Dapat ka na kayo kaangkat kasi wala ka na yung motor mo. Baka umulan eh.
Uy, Marites. Ayos ang leader, ngayon lang lumabas ah. Ngayon ka lang lumabas ah. Kanina pa sila dyan. Nandun nga nakasako sa ano, hinarang nila doon sa may ano, sa may kila Aling Juneng. Ano ka nakalagay? Oo, yung nakaharang doon sa may ano, hams. Pati sabihin mo, Ha? Ano na lang? Ayan ah. Bibiyano na tayo. Ay, Lord, ingat sa mga. Ingat din sa biyahe. Mamaya siguro pawala-wala ang signal ko. Kanya bilis ang takbo na wala talaga ang signal. Di ba malikot yung camera? Umaalok eh. Binitawan na ito ni guys.
Saan na yun? Hindi makita yung harap yun. Ha? Kita naman pala. Kaso lang malikot yun. Malikot lang yung camera. Ayan, hindi ko muna kayo shout out dyan ha. Ayan, yan lang muna kayo. Dahil ano tayo? Nawawala ang signal. Kailangan huwagan mo para maano. Hindi maitsura yung mukha. Kailangan naman. Ay, nandito na kami sa may ano. Lapit na kami dyan sa may sa inyo. Diba? Dito na ako malapit na kami sa may Quirino. Yan, shout out pala kay kay Yahing Frankel Sam. Yan. Kay Richelle Mingaren, yan, shout out.
tayo. Ano? Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Ayan. Nagigilid lang tayo magkakagising. Nakala lang tayo para sana. Ay, mga dumadaan, ano? Salamat sa inyong lahat. Ganito na lang po kayo.